Dead on arrival ang sarong motorista makalihis na makasalpok sa poste sa hampang kansarong pampublikong eskwelahan sa elementarya sa Purok 2, Barangay Bagasbas, Daet, Camarines Norte, pasado 1:30 nin aga kanakaaging Martes. Binisto ang biktima na si Kenneth Tosio Sanchez, 25 anyos, as sinresidente kan Purok 1, Barangay Manugob, San Vicente, Camarines Norte. Sigun kay Police Lieutenant Leoncio Garfin Jr., Daet Municipal Police Station, antes ang pagkakadiskwido halis sa Bagasbas Beach sa nasabing barangay, pasiringkuta sa sentro Daet ang biktima lunad kan sa iyang motorsiklo. Alagad sa dai pa maarama na rason, suminalpok ini sa poste kanasambit na eskwelahan na nauli sa iyang pagkagadan. Kaya nirespondihan siya ng Daet PNP. Katulong yung MDRR para sila kasi ang may ambulansya, din sila yung train sa pag-rescue ng mga may injuring tao. Kaya nirespondan ito, dinala sa Provincial Hospital, pero sang-ayon kay Dr. Harold Mejia, ito ay dead on arrival, no? Katakod ka ini, nagpagiramdum ang otoridad sa mga motorista. Nga ni maibitaran ang siring na insidente, mas maging alerto urog na sa mga tinampong daiman gayong kabisado. Po ang lagi namin paalala sa mga motorista at sa ating mga kababayan na kung tayo po ay magmamaniho, siguraduhin natin nasa maganda tayong kondisyon. Dapat hindi po ito, dapat hindi nakainom ng alak. Pangalawa, ikaw ay hindi inaantok. At pangatlo ay hindi kumbaga nasa wastong wisyo ka na yung wala kang kaaway, hindi kayo nagawin ng asawa mo, ng iyong girlfriend o boyfriend, para ikaw ay matinin na focus kayo dun sa iyong pagmamaniho. Sa presente, pigbibilaran na sa indang residensya ang biktima. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Rose Espinas.